Kalidad ng edukasyon po ng mga mag-aaral sa Santa Barbara, Pangasinan na pinagtutuunan ng pansin. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin live si Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinagtutuunan ng pansin ng Local School Board ng Santa Barbara ang pagpapatibay pa sa kalidad ng edukasyon ng mga mag-aaral sa kanilang bayan. Tinalakay sa ginanap na pagpupulong ang mga programa at inisyatibong may kaugnayan sa sektor ng edukasyon sa bayan. Sa naturang pagpupulong, pinag-usapan ng mga miyembro ng Local School Board ang mga plano at programang nakatuon sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon para sa mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Kabilang sa mga karaniwang tinalakay ang paggamit ng pondo para sa edukasyon, mga pangangailangan ng mga paaralan, pagpapahusay ng mga pasilidad, suporta sa mga guro at mag-aaral at iba pang programang pang-edukasyon. Dumalo sa pagpupulong ang alkalde ng bayan kasama ang mga kasapi ng Local School Board at iba pang kinauukulang opisyal. Kaugnay nito, patuloy namang nagsasagawa ng mga pagpupulong ang Local School Board bilang bahagi ng pagplano at koordinasyon ng mga programang pang-edukasyon sa lokal na antas. Kasama mula rito sa Santa Barbara, Pangasinan, ako si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.